Mabs Yun, Tusok Nas. Maraming salamat, ma'am. Mabs Yun TV. Mega mega love shout out sa iyo dyan, ma'am. Sana nakahapunan na kayo. Maraming salamat, ma'am. At ikaw nakauna sa pagtuslok sa aking LS. Maraming salamat. Kamusta na po, ma'am? Mabs Yun TV. Kamusta na ka, ma'am? Mabs Yun TV, ma'am. Maraming salamat na Mabs John sa pagpasok mo, ma'am.